Hello everyone and welcome back to Eman Stories. So andito ulit ako sa Bicol Central Station kasi uuwi ako ng Manila. And this time ang sasakyan ko ay itong DLTB bus. So ito palang sasakyan ko ngayon ay regular air condition bus lang. So ito ay 912 pesos lamang kasi ito ay 2x2. So medyo iba siya kaysa sa lagi ko sinasakyan na 2x1. Kasi nga medyo peak season ngayon at ang sasakyan ko lang ay extra bus. Dito naman sa schedule na pinapakita sa board ay karamihan mga buses ay fully booked na. So ito pala yung sasakyan ko. This is 5118. This is an extra bus sa DLTB. So dito pagpasok ko, ayun nga siya, so 2x2. So ina-expect ko na baka mahirapan yung tuhod ko. So ang upuan ko lang, nasa third row lang kasi seat number 11 ang binigay sa aking ticket. As you can see, medyo okay siya sa tuhod ko kasi I'm 5'9". Pero kapag nag-recline na yung upuan, ayan na, ipit na yung tuhod ko. Kaya napipilitan akong umpo na sideways. Kung siswertein lang naman, like for example, now na wala akong katabi, pwede naman bumuka ka. Kaya lang, very uncomfortable pa rin on my part. So yan nga siya, so 2x2 yung upuan. Dito sa bus na ito, napansin ko na nakalagay sa board, fully booked, pero maraming mga seats na available. So napansin ko na itong aircon, same din siya ng dati kong sinakyan na DLTB na hindi na-adjust, so hindi siya naiikot. Kaya lang malas nga kasi hindi tumatapat sa akin dahil nasa aisle ako nakaupo. So yun na nga, ready na kaming magbiyahe and paalis na kami. So this is the last checking of the passengers. In fairness naman, hindi naman masyadong matagtag kasi nga very smooth naman yung biyahe niya, yung alog-alog niya. Kaya lang napansin ko lang, maingay siya kasi ang dami niyang ik-ik kapag tumatakbo. So pakinggan nyo na lang. So ito yung una sa aming 4 stopover. So ito lang yung video ko kasi ibang mga stopover tinulugan ko na. So this is in Pamplona. This is the Starbucks. So dito nag-CR lang ako. Hindi naman ako kumain kasi medyo busog pa. So ganito yung itsura dito. Dito humihinto yung Alps and also the DLTB buses. And this is the Alps bus na ito yung plano kong sakyan next time. And then napansin ko, meron na rin palang Alps na 2x1. So hoping na sana masakyan ko to in the future. Ayan o, so mukhang okay naman siya. So we're on the road again. So ito yung mga napansin ko sa bus na ito. So ano siya, yung aircon niya very malamig talaga. As in, may time na nanginginig na ako sa sobrang lamig. Hindi nila ginamit yung TV, so hindi sila nagplay ng any videos. And then, hindi rin sila nagpapatugtog ng any music habang nagbabiyahe. And of course, itong ang bus ito, dahil ordinary 2x2, wala nga siyang CR. And pag pinatay ang ilaw, ayan, madilim talaga. One thing na nagustuhan ko sa bus na ito is napaka smooth at tahimik ng kanyang engine. Akala ko nga ng una electric bus siya kasi talagang ang tahimik. Pero rinig ko yung ik-ik. Kaya nakatulog ako kahit papano sa bus na ito. So good morning na. Ayan, so as you can see here na medyo umaga na kami. At nagbabiyahe pa rin kami, which is parang nakakagulat on my part kasi supposedly nasa Manila na dapat ako ng mga 4:30 or 5 o'clock ng madaling araw. Pero at this time,
dito pa rin kami sa biyahe. So when I check my watch, ayan, so as you can see, it's already 7:07 at nandito pa lang kami sa may Hacienda Escudero. Kaya lumabas na inumaga na talaga kami sa biyaheng ito. So as you can see, sa harap namin, isang Peña Francia Scania bus. So lumalabas sa almost lahat ng bus talaga is late na makakarating sa Manila. Kasi nga sa totoo lang, nasa Quezon pa lang pala kami. So dito sa may bus, may isang nakakilala sa akin kasi nakikita niya daw ako sa Facebook niya. Ang kwento niya is nung gabi daw is na traffic daw kami ng sobra-sobra. Kaya ngayon, na-late kami dumating dito sa Manila. Kaya inumaga na talaga kami. So hindi ko siya na-witness kasi nga tulog na tulog ako. So ayan, next time check ko. Ayan, as you can see, it's already 11:18 AM. So magtatanghalian na. Yan, so pag check ko sa loob, sobrang konting-konti na lang kaming bababa dito sa may Cubao. And nakarating na kami at exactly 11:40. And ayan, so sa wakas makakauwi na ako. So eto na ako, nakasakay na ako ng taxi. So thank you very much for being with me. Pagod na pagod, gutom na gutom. And I'll see you again on my next video. Bye bye everybody! Eman Stories!